guys! Welcome na naman sa panibago nating vlog ngayong araw na to. And for today's vlog, isasama ko kayo sa Rizal. Yes, sa Rizal kung saan meron tayong kukunin isang something. Wow, isang something. Nabasa nyo naman na siguro dun sa ating title. Pero something siya na talagang gustong gusto ko. Medyo matagal na gusto kong makabili nito. And merong nag-offer sa atin, isang kaibigan. Nag-offer siya ng bagsak presyo ng bagay nito. So ngayon, kukunin natin siya agad-agad. Kasi baka may mauna na sa atin. Alam nyo naman. Sa mundo ito, parang isang malaking kiyapo. Laging nangagaw. Wah! Pero yun nga, pupunta tayo ngayon. Nandito lang tayo ngayon sa mall. And maya biyahe na tayo para makabalik din tayo agad. And kukunin ko na itong gustong gusto ko munang matagal nang bilhin. And buti na lang merong binigay na bagsak presyo sa atin. And maganda yung maganda yon, no? Tara! Samahan niyo ako. Ang init. Hirap naman yung kamas na kotse. Hindi naman pausin nito. Ay, Diyos ko. Makamatay ako sa mask. Sige na. Kita tayo mamaya ha. Tara! Hey guys! Dilim. Dilim ah. Hey! Hi guys! Dilim, diba? So ayan, dito na tayo sa sa park, park. Bali dialysis day. Dialysis day! Madilim. Madilim, no? Madilim ba? So ayan guys. So hindi ko na na-video kagabi. Yung ating pagpunta sa Rizal. Kasi gabi na, tsaka nagmamadali ako, kailangan makauwi agad. And yun, shout out sa aking mga kaibigan dyan sa Rizal. Punta kami sa may AKONG, no? Mabilis lang yun. And tsaka natin iba-vlog yung mga best way going to Rizal. Ibang vlog yun, pero guys, yes guys, tama ang nakikita ninyo. Meron akong green na mask. Joke. Thanks to Prime Shop again sa green mask natin na ito. Pero pagod ako. Guys, meron na akong bike. Yes guys, meron na tayong bike. Shoutout sa kaibigan ko, yung sales agent. Bike sales agent na si Friend Myth. MITS, Mets. Tulay sa pagbili ng folding bike. Hi, Mets. Tsaka dun sa isa pang malupit na kaibigan na si Belle. Ang always may pakain pero walang kinalaman sa bentahan ng bike. Hi Belle, and sa aking seller, ang ating seller na si Juben, aka Noy, seller, kapatid ni Belle at ang ating bagong kaibigan. Hi Juben. Don't worry, alagaan ko ang iyong bike, hindi siya mapapasama. Yeah, so meron na tayong kasama at natutuping bike at pwede na nating dalhin at ilagay sa kahit anong sasakyan na meron tayo. Masaya-saya ko. So ayan, binigay lang sa atin ni Juben na very reasonable at sulit na presyo, kaya ginrab agad natin. Sayang, panghenan Boracay sana to. Pero okay lang, kasi mas prefer ko na mayroong bike na tulad nito. Kasi gusto kong mag-bike tuwing umaga, tuwing hapon, tuwing gabi, anytime, alam mo yun. Kasi dati meron akong bike, pero pinambayad ko dun sa nag-ayos ng pwesto ko dati. Nung unang pwesto ko pa, nung talagang super DIY ako, wala akong pambayad na. So ginawa ko, pinambayad ko yung bike ko. This time, hindi na mangyayari yun. Don't worry, hindi kita ipambabayad sa kahit anong bagay at hindi kita wawalain. Doon ang bilis ng manakaw kasi foldable nga lang siya. So paano nga pag ginagamit ko? Tara, i-assemble ko.
Yeah! Tama ba yung ginagawa ko, Juben? Comment down below. So, pwede siyang higpitan, no? Natutupi siya sa 3 part. Pero sa nakita ko, nung sinample, medyo tricky yung 3rd part na pagtupi. So, wag na lang yun. So, ayan, higpit na siya. Tapos, ilalak mo siya. Tama ba? Ano ginagawa ko? Hindi ako sure eh. Basta ganyan. Yan. Tapos, yung tapakan din niya ay natutupi. Oh, pang mayaman. Oh, natutupi. Gusto mo yan? So, ayan siya guys. Ganda ng color niya, no? Gustuhan to ni, shoutout kay, Simpleng Clary. Gustong color to ni Simpleng Clary. Something ganito. Ito ba yun? Hindi yun to eh. Basta. So, ayun. Maganda to. May kasama na siyang extra gulong bago masira. I mean, pag nasira. Tapos meron na rin ganito. Yung iba, pwede mong gawing upuan ng tao. In my case, siguro lalagyan ko to ng lagayan ng delivery bag. Kaya ako rin binili to guys. Kasi pang delivery sa partners once dadagdag ko to sa servisyo, no? Tsaka yun, tuwing umaga gusto kong mag-bike. Gusto kong gayahin si friend na mates. Ano mo kasi na clear ng mind, nakaka-exercise ka na, nakakalabas ka na, nakapagpaano ka, nakapagpapawis ka, and all that. Yan, so yan, ito isa influence sa akin ni mates, no? Maraming salamat for influencing me to be, you know what I'm saying. So yan, masaya ako dito. Meron pa lagayin ng may lagayin po siya ng drink. Kung gusto mo, MP lights, gin, sunlig light, bahala ka. So yan, ito, lambot din po ito. Tapos hanggang 21 yung knock nya. Not ba tawag ito? Kasi sabi ni Juben 21 daw eh. Hindi ko pa natatry. So yun, saya. Sobrang saya neto kasi murang-mura lang sa akin binigay. Maraming salamat sa aking sales agent at sa aking Juben. Maraming salamat sa iyo, brother. Pakalagaan ko tong bike mo. Nanonood ka man, nood ka lang. Subscribe ha. So yun, sana magkaroon ako ng mga kasamang magbike, no? Kasi one time may nakita ko, may mga grupo na nagbabike, tapos puro ganito yung bike nila, yung foldable. Di ba naman yung tawag dito eh. Like, sabi ni mates, mag-upgrade daw si Juven, yung seller. Mag-upgrade daw siya ng gantong bike din, no? Tapos I don't know yung mga klase ng bike na eh, na hindi na ako updated eh, pero gusto ko lang talaga mag-bike. Tsaka padyak na ako. Also baka gamitin ko tong pang Paris, no? Gusto ko mag-business ng Paris eh. Yun, tapos pag uwi ng pamangkin Cascade, magbabike kami. Tsaka pag bibili ng something, kaysa magmotor o magkotse, magbabike na lang. Okay, yun nga lang, kailangan ng extra measure dito kasi madaling ang bitbitin. So, kailangan mag-iingat. Okay, mag-iingat lang. So, lahat ng nagbabike dyan, bike nyo ako. Ano tayong kahit saan. Wow, talaga ba? So, yun. Guys, gusto ko i-share sa inyo to kasi I want you to see yung mga great finds natin, no? Mga sulit deals, budgetarian tips na mga nakakuha natin. So, kung gusto nyo malaman, sige, bilhin natin. Itong klaseng ganitong bike, foldable. Nabili lang natin to kay Juven. Wow, shoutout kay Juven, napakadami mo ng shoutout. Ay 4,000 pesos lang. Yan, may freebie na siyang isang gulong, meron ng baso, may t-shirt, may towel, at saka may GC sa SM. Ganun kalupit yan si Juven. Oo, plus meron pang pakain dahil birthday nga kagabi. Shoutout ulit sa'yo, Juven. Happy birthday! Yan. Happy birthday! Sobrang happy ko dito sa bike na to. Kasi nga, tagal ko nang gusto magbili ng bike. And siguro wala na nag-o-offer. In-offeran tayo nila meet, so ginrab ko na agad.
And yun. Ay, saya ko. Ito, bike-bike muna tayo. So that's it for today's vlog. If you happen to like this video o nagustuhan nyo ang bike natin na to, isasama ko sa mga road trip natin ha guys. Kung nagustuhan nyo to, please give it a big thumbs up. Please share this video para dun sa mga naghahanap ng klase ng bike. Yes, may ganito pong klase ng bike, yung foldable, at hindi ko po alam yung presyo talaga nito. Pero yan, salamat po sa pagnood, and please don't skip ads ha. Please don't skip ads, and please subscribe to my YouTube channel. Once again, this is Rondick. See you on our next vlog. Thank you for watching this vlog. For more videos, visit our YouTube playlist and follow our Instagram, and business Facebook page for more.